Dito kami sa Walter Mas. Ha? Sardinas? Wala nga ng sardinas doon. Magic sarap. Bila kami ng magic sarap. Ito ang grocery namin. Ito yung grocery namin. Kaulaw ka lang. Kasuha ka sa Kahit kakahiya. kasalusan. Chicken breading. Chicken breading. Meron na doon. Ay, mura lang crispy fry dito ah. Mura lang. Pag yan kay ano yan pang tinda natin yan. Doon na lang tayo bibili ng bigas. Doon na lang tayo bibili. Ha? Well, abot na yan ng 3,000. Kaya mahal yan. Five kilos lang. Ha? 5 kilos. 10 kilos? Ha? Wala na ba akong pangabuno dito? Wala akong tira dito. Wala akong kapira-tira. Sila nga. Anong tatakin? Ha? Sila. Ha? $5.20? 5.20. Yan o. Yan na lang ko. 5? Oo nga, 5 kilos. 10 kilos. 5,610. Ayaw mo nga mamurahin yung murado. Pero yan na, 5 kilo. Kung saan yun? Ha? Kunin mo yan. Kunin mo yan. Ang hirap mag-budget. Ang hirap mag-budget. Ha? Buka na. Kulang na yan. Kulang na yan. Oo, sobra pa yan. Sobra pa yan. Sige, wala yan. Tapos na. Pwede naman siguro kung mag-short sa ATM bayaran.